So yun nga sa mga kachat, today is another day. So sa video na ito ay meron tayong i-review at isa-sound demo na isang guitar pedal na naman which is ito ay more on modulation, which is itong Joyo Vision Dual Modulation. So ano ba yung mga modulations na available dito at ano yung mga nagustuhan ko dito sa pedal na ito ng mga kachat. So wag na natin patagalin pa, let's go! Itong pedal na ito ay galing sa Joyo brand. So, kilala natin yung Joyo brand. So, maraming mga ibang gitarista na gumagamit ng mga Joyo pedals. Hindi po ito sponsor, no? Hiniram ko ito kay Kuya Marvin. Then, pinahiram niya din sa akin kasi hindi na rin nagagamit niya sa ring niya. So, thank you Kuya Marvin pagpahiram mo sa akin itong pedal na ito. Makikita naman ninyo dito sa pedal na ito, no, marami siyang knobs, no. Meron dito sa type A, type B, pero nakabukod yan or nakahiwalay yung mga knobs niya, no. Dito sa type A, 4 yung knobs niya, pero yung isa dito, ito yung pipili tayo kung ano yung mga modulations na gusto nating gamitin sa type A. Dito muna tayo sa type A. Dito, no, meron siyang speed. Ilan ba yung speed na gusto mong i-timpla sa modulations mo. Meron din siyang control and depth mix, no, mga kachat. Then dito, pipili kung ano yung mga modulations na gusto mong gamitin dito sa type A, no. Then meron siyang 9 na modulations dito sa type A. Meron din siyang foot switch. And dito naman sa type B, pinagkaiba lang, no, which is may rate, no. So wala man ditong rate dito sa type A. Ito sa isa naman knobs ay which is control, depth mix, no. Then yung isa, pipili kung ano yung mga modulations na gusto mong gamitin sa type B. Makikita ninyo sa gitna, meron siyang toggle switch na which is kung ano yung sa mode A or mode B, dito yon. So hindi ko pa siya natatry, pero itatry natin siya sa susunod na video na mga kachat. So, makikita naman ninyo dun sa taas nito, dalawa yung input and output na saka ng mga guitar cable. Sa gitna, pinakang ilalim, no, meron na siyang velcro tape. And dito sa switch nito ay kung i-on or i-off natin yung ilaw, no, na which is nag-ilaw dito sa side nito. Ang gagawin natin ay isa-sound demo na natin kung ano ba yung mga modulations na pwede na natin kuha dito sa pedal na ito. Gagawin na natin, sound demo na natin, kaya let's go! So yun na mga kachan, nandito na tayo sa aking mga pedals. You can see naman, naka-activate yung dalawang pedal, which is yung noise gate para iwas tayo sa ingay, no. Then compressor para umangat lang yung clean ko, no, mga kachan, kapag gumamit tayo nitong Joyo Vision Dual Modulation. Mas tututukan natin, which is dito sa Joyo Vision Dual Modulation. So naka-clean channel ako, no. Yan. So, ang gamit ko na gitara, which is yung Ibanez na ginamit ko nung sa Battle of the Bands. Isusoomin natin itong camera dito sa Joyo Vision Dual Modulations, no, para makita ninyo kung ano yung mga pinipihit ko ng mga katsa. Kaya, yun. So, kung makikita naman ninyo ng mga katsa, lahat yung mga knobs, mga naka 12 o'clock, maliban lang dito sa selection ng modulations, no. Unahin muna natin dito sa type A na modulation dito sa Joyo nito, no. So, 12 o'clock. So kapag ino natin, pag inangat natin depth, then yung control, and yun yung tunog nung sa mode PH or phaser. So next naman, chorus naman. Yan, medyo hindi ko na nabibit yung ganun, mga kachan. So hindi ko na i-off, no, switch na lang agad natin. So next naman sa pangatlong modulations dito sa type A, ST phaser. Which is goods naman.
parang nagugustuhan ko yung mga gantong effects. Yan. Yan, medyo goods din. Goods din siya pakinggan, parang alien. Next naman, plunger. Is good sa may tunog. Ring na tunog, no? Ito medyo hindi ko lang nabibit yung tunog nito. Hindi ko lang siya gaano nagugustuhan yung ganong effects, no? Pero lipat na kagad tayo sa root, no? Yan. So, di gaano familiar sa akin yung tunog na yun. Lipat na natin, no? Tremolo, yan. Yan. Tremolo, maganda rin siyang gamitin, no? Lalo na kapag sa mga solemn songs, no? Pwede natin siyang gamitin. Then, try mo din na gamitin ng, ng delay, then reverb, no? Or chorus. Yan. Next naman, LQD Pacer. Sarap pakinggan pero tama lang yung ganyan. Then yung pinaka-last sa type A modulation, no, which is yung tri-chorus. Yan, which is maganda naman yung tunog. Dako naman tayo dito sa type B. Tayo sa octo tremolo, no, mga kutsa. So, clean channel ko. Clean tone pala. Yan. Yan. So, on na natin. Octo tremolo, familiar sa akin to eh. So, kapag sinamahan ko ng distortion, yan. So, maganda naman yung tunog niya. Yan. Then, next naman, small or SM na chorus. Baba natin yung ring. Which is good sa man yung tunog. Next naman, low beat. Ito yung nakakakarindi na tunog, oh. Parang alien sounds kapag nilaron-laron mo yung rate, no? Pero, yun, maganda din. Medyo hindi lang sa familiar yan. Ottawa, no? Next naman natin. Yun. So, kapag tinatamad ka na magwa or wala kang wah pedal, so, yan, pwede mong gamitin yung auto wah. Then, next naman, analog flanger. Yan naman, phrase. Yan. Which is good naman. Maganda naman gamitin. Then next naman, octa.
medyo hindi ko nagugustuhan yung parang octave or octaver kung tawagin. Then next naman is stat. Yan. Try natin itong maganda itong stat na ito. Ito, yan. Ayan. Ayan. Like example, on-time distortion. Hindi ako makaano eh. Yan. Then, pinakang last vibrato. So yun lang mga kachay yung ni-review at na-sound demo natin dito sa pedal na ito, no, which is itong Joyo Vision Dual Modulation mga kachay. So, ang nagustuhan ko lang dito sa pedal na ito which is yung favorite ko yung tunog nung stop, din yung chorus. Ayos naman lahat ng mga modulations na nandito. Pero yung iba, hindi lang gaano sa akin familiar or hindi ko lang nagugustuhan yung tunog, parang nakakasira lang ba ng tunog-tunogan. No? Pero yung iba, siguro may mga gumagamit ng mga pan-tricks, at least parang panlaban sa battle o pa iba yung tunog lang baga. Nang hindi ko lang talaga totally nagustuhan dito sa pedal na ito, kapag ako nag-on ng distortion or clean tone lang, kapag na-on ko yung mga ay humihina yung volume niya ng mga katya na which is na lumalabas doon sa tunog ng amp. Wala siyang volume knobs. Kailangan natin gamitin ng clear boost, no, para umangat yung tunog nung sa modulations ng mga katya.